Mga Syang, take a break muna tayo. Ang haba ng binabay ko. Hinihingal ako. Tapos papunta pa ako doon. Ayun. Diyos ko. Ayan, take a break muna tayo dito. At I cannot breathe now. Nagbike lang ako. Dito yung kasama ko. Ayan. This is my service to go my appointment. See you later. Okay, this is Abu Dhabi, and that one is a clip. Nag-take a break muna ang inyong Syang at hihingal ng biking. Yun ang haba, punta pa ko doon sa dulo. Yan, see you later. Here na mi sa aking destinasyon. Nandoon yung bike ko. Ayun. Papasok na ako dito. Ayan. Sa kabilang sa Almaria Mall. Ay, Galleria. Galleria Mall. Galleria Mall, Abu Dhabi. Ayun, papasok tayo dito. Walang tao dito. Ayan. Walang mga tao. Sana, wish me luck. Ayan. Wish me luck, wish me luck. Puntahan natin yung pangalan. Sa Galleria Mall. Galleria Mall. Kami sasakyan. Ayan Galleria Mall. Ayan. Galleria Mall, Abu Dhabi. Ayan. Pasok tayo. Pasok tayo dito. Walang tao. Maaga pa. Wala masyadong tao. Punta lang ako ng follow up. Yeah. Ayan. Akyat tayo. Akyat. Akyat. Center point. Galleria Mall. Laki ito nito. Hindi ko maikot. Hindi ko iniikot. Wala akong time. Yung do lang ang may appointment. Wish me luck. Dito ang center point nila. Laki. Yan. May sounds. Yan ako magbabike. Haba no, galing. Ito ang pinaka-highest medical center in Abu Dhabi, Cleveland.
nanonood ng fireworks. Pag may fireworks ba. Dito kami kasi center dito sa ano, sa Corniche. Tapos dito, talagang dito makikita ang ano, fireworks ng gaganda kasi ano, maliwala siya. Punta na naman ako doon. Yan, layo pa nalakbayan natin with my service. Pajero baktas. Hihingal ako pag aakyat na pag saka dito ba, oh, mahaba kasi at paakyat siya, kaya siya sa mainit. Ayan, dito lang pumupunta. Dito ang sadya ko na naman dito for third times. Sana makuha ko na. Ang dilim. Ang dilim. Tahimik ang Galleria Mall. Ganito na ang mall ngayon. Bagong open lang kasi ito. Bagong open. Bago lang din ako nakapunta. Wala pang isang taon to. September yata nag-open. September or October. Antay ko tawagin.